Hanggang isa tanan. Na-inform na kami sir na daw days na lang makahali na kami pull out na kami. Pero subong, hasta subong ng way pagit ko sa nila na gusto mo sa iluhan bala. Hindi ka pa nga yung makabuli kay kapitan na si Pupak ng buligi man kung mga tagaan yung pusang isang pisto kung pwede. Kapag wala dito ko alang-alang, wala ko pisto, wala ko sa iluhan dito. Alang-alang sa mga bata ko kaya nag-aalis bila pa. Pag gusto breadwinner ko sir, ang akong bana, bali na aksidente na siya, kaya medyo disabled na siya. Tinang ako na lang dinayang nasaliwan sang kanang tuwis talang mga bata na eskwela pa. Pwede na yun. Oo. So anong mo nga, bali pila ka nakatuig dire? Mga 8 years na ko din. Pero as a whole sa Bulacan, pila nakatuig? Mga 34 years na ko. 34 years ka na. Pero dari sa lugar, nabakal ka na dire? 8 years na, di rights na lang nabakal na ako. Oo. Kasi pag demolish, nung ko inadala wala ka ginakakuha. Wala ko nakakuha financial assistance. Pila man financial assistance yung ma'am? Hindi ko na basta nakakuha lang po. Tapos wala ko natadaan sa relocation. Okay. Muna isa sa mga gina. So isa na sa ginapanawagan mo, relocation kung tani. Kung if ever nga i-demolish. Na kay Kuya sir, na disapprove ko wala kay tulad na inang may balay dito sa Banago ko hindi man to amon niya sa parents ko bala. Ito sa inyo, bali na bakal na diya pero rights lang. What will be ang obrahon mo dire kung ma-demolish na manggit ka mo? Ano plano mo gid ma'am? Amo na kami akong demolish ng kami sa pangalan ko kami sa kay mayor kag sa kay kapitan ko tagaan mo ko. Baling ginagas ang imo nga gakakita dire diin mo sa ginagasto bali sa support man sa mga kabataan. Support sa kabataan. Pila ka bilang kabata mo? Ang tatlo ang May naka-graduate na? Wala. Anong pinaka magulang? Ang magulang nang namana na siya sa call center siya. Ang isa ya. Ang isa nang graduating pa rin. Ang isa. Anong kurso? Criminology. Okay. So amo ning isa sa mga ginakitaan mo ginapa-eskwela mo man. Sa school pa. Kaya nga ako na bana nang hindi na pwede makabulit sa ako. Bali ikaw na lang gid ni. Amo ning source. Ako na bilang niya, amo na din yung source ko. If ever may ara ka panawagan mamo sa especially sa City Legal kag also syempre kay Mayor Greg sa taya man kay ara ka panawagan. Nang ginapanawagan nang gabi sa kay Mayor Greg ginapanawagan ko ta ni Mayor nga kung pwede mga ako sa imo sa bulong nga magplaskar man ako bulatani kay ako man lang ang breadwinner sa amon nga pamilya kay nga ako nga bana disabled na kay na aksidente. Ti may estudyante pa ko nga 3 kabilog. Ti amo pa nang baka paano kung wala na ko kay hindi pa kisubong ka kay kunita-ngita man ko pwesto pero daw ay pagkisubong dito ay pagkikita iya. Ay ang pwede man ako tayo rin ka sa ibang pero kay kuan naman wala naman mo malaning diri na gid mga customer mo gakadto no. Kabudlay na kung diskan dito ka pa sa iban daw hindi na nila pagiday kun. Hindi na ko makonti malang-alang pa sa akong dalang estudyante kay nang isa ba tingnan niyo. Yung duwa pa na estudyante pa na kasi sa school. Sige pa nga. Lagi na kami buligi man ko ay magplaster man ko kay nang wala kito ya mahimo ya kung palinin dili wala ito mahimo. Kaya amo malang dito nang ako nga pakita na kamitanaan mo. Pag ako malang nasa dito sa pamilya ko. Sige. Sige. Salamat din niyo. Pangalan taga ni ma'am? Maria Lisa Galieron. Maria Liza. Maria Liza. Galieron. Lañeron. Galieron. Galieron.